R1MC, Nananatiling Apex Hospital o Referral Facility na sa Dagupan City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Pinagtibay muli ang ugnayan ng Region 1 Medical Center at ng pamalang lungsod ng Dagupan upang patuloy na mapabuti ang paghatid ng serbisyong pangkalusugan sa mga residente. Sa silagwang renewal ng kasunduan sa pagitan ng dalawang tanggapan, nananatiling pangunahing referral facility ang regional hospital para sa mga pasyente na nangangailangan ng espesyalistang gamutan mula sa lungsod. Kasabay nito, pinagpapatuloy din ang telemedicine services na nagbibigay daan sa mga residente na makakonsulta sa mga espesyalista sa pamamagitan ng online o remote platforms. Inaasahan din makatutulong ang planong pagtatayo ng Maternal and Children's Hospital sa lungsod upang mabawasan ang pagdami ng pasyenteng dinadala sa regional hospital, partikular sa mga kaso ng panganganak at kalusugan ng mga bata. Patuloy ding sinusulong ang mga programang nagpapagaan sa gastusin ng mga pasyente, kabilang ang zero balance billing policy para sa mga naka-admit sa basic accommodation. Ayon sa mga opisyal, mahalaga ang ganitong mga inisyatiba upang mas mapalapit sa mga komunidad ng dekalidad at abot kayang serbisyong pangkalusugan sa Dagupan at mga karatig lugar. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.